Welcome back mga ka-DIY! So for today's video, may isi-share ako sa inyong bagong gadget. So dagdag na naman to sa collection natin sa ating man cave. Yon, man cave. Or sa bahay natin, sa garahe, at pwede rin sa sasakyan. Siyempre, importante lalo kapag may long travel tayo mga ka-DIY. So ano ba to? Mukha siyang power bank, 'di ba? Yung laki niya oh. Ayan, mukha technically power bank naman siya kasi meron tayong USB output dito mga ka-DIY. Pero ang main function nito is isang portable air pump mga ka-DIY. So portable air pump, syempre familiar naman tayo kapag napa-flat yung gulong natin, lumalambot, kailangan nating hanginan yon, 'di ba? Sobrang hirap hanginan yon lalo kapag manual pump lang yung gagamitin mo. O kaya naman, pwede pumunta ka sa mga gasolinahan o kaya vulcanizing shop mga ka-DIY. So ito, mukha siyang power bank lang pero kaya na niyang i-pump ang gulong natin mga ka-DIY up to 150 PSI. So yung mga sasakyan natin, yung typical na sedan, ano lang yan, mga 35 PSI. Yung ating mga motor, 30 PSI. Ito hanggang 150. So, sobra-sobra na yun mga ka-DIY. So, napaka-handy niya. Kaya nga sabi ko, it's a must tool na or gadget na magkaroon ka nito. Lalo kapag magta-travel tayo ng malayo. Siyempre, kapag nag-travel ka ng malayo, posible yung mga emergency, tapos malayo yung gasolinahan. So, mahirap. Although meron naman tayong reserbang gulong, pag nagkanda mamalas naman at yung reserba mo malambot din, yari na mga ka-DIY, diba? So, ano ba to? Explain ko sa inyo kung paano siya gamitin. Madali lang naman mga ka-DIY. Yung brand nga pala nito is iMars. So, link kung saan ko to nabili, ilalagay ko na lang sa video description kung saan siya mabibili. So, syempre, ipa-power on natin siya. Long press lang. O, ayan, lalabas na yung kanyang napakagandang digital display. Meron tayo ditong torch. So, kapag madilim, may ilaw tayo mga ka-DIY. Pwede rin siyang SOS, o, di ba? SOS, pang signal natin yan. Kalimbawa, na-stranded ka kung saan man. So, ayan, may blinking din. SOS, yan. Yan, yun yung sa torch. Ito naman, pwede nyong ilipat yung mode. So, may mga preset yan. So, ito sa kotse. Tapos, ito sa motor, sa bike, sa bola. So, pwede mong iset yan na gamit yung plus minus mga ka-DIY. Preset siya. So, halimbawa, pag pinili mo yung bola, nakaset ka ng 10, o, di ba? Okay na. Pinili mo yung kotse, nakaset ka ng 35, o, ayan, 35, iseset mo na siya kumbaga. Kumbaga, mas madali kung saan mo siya gagamitin. Nakapreset na siya, parang profile na nakasave mga ka-DIY. So, next natin motor, halimbawa, iset ko to ng 30 kasi usually, yan yung ginagamit natin. Tapos bike, halimbawa, yung sa bike naman, high pressured bike, yung mga road bike, so 60. So, ayan. Pero kahit saan naman dyan, pwede mong gamitin, i-adjust mo na nga lang sa tamang PSI. Halimbawa, tapos pag naset mo na, halimbawa, 8, pipindutin mo lang tong power button, mga ka-DIY. And, gagana na siya. So, bumubuga na yun kapag umingay na ng ganun, mga ka-DIY. Pipindutin mo lang to para mag-start, pindutin mo din para mag-stop. Pero kung halimbawa may sinet ka na 30 PSI, automatic naman siya mag-i-stop mga ka-DIY. So meron siyang automatic stop function basta nakaset kung ilang PSI yung kailangan mo. So halimbawa nga 30 PSI, pindutin mo and then mag-i-stop niyan. So ipapakita ko naman yan sa sample natin mamaya sa dulo ng video natin mga ka-DIY. So ngayon, ganun lang naman siya kadali. Siya nga pala, meron siyang 4 pressure unit na pwede mong iset. So, ito nga nakaset ng PSI, di ba? Ilong press mo lang yung gear button or yung setting. So, magbiblink na yung PSI. Tapos, ilipat mo lang pwedeng bar, kPa, or kilogram, km squared. So, PSI naman yung common mga ka-DIY. So, ayan. Diyan ko na lang siya isiset. So, ano ba yung makikita pala natin sa kanya? So, dito yung mismong output ng ating air pump. So, dyan natin ikakabit yung ating hose. So, ito yung ikakabit natin sa gulong. Ito mga ka-DIY sa gulong yan. Yan, dyan. Tapos ito, ikakabit natin dito. Siguraduhin nyo lang na mahigpit para walang sisingaw na hangin. So, ayan, ganyan lang siya ikabit. Tapos, ito nga pala, Type-C.
charging input natin yan mga ka-DIY, and then ito yung ating LED torch. So charging input, portable to kasi meron siyang battery mga ka-DIY. Kung itatanong nyo kung ilan yung battery capacity niya, is 6,000 mAh mga ka-DIY. So comparable sa ibang portable na air pump, marami naman kasing nagbebenta nun, pero first time ko lang nagkaroon nito mga ka-DIY. Yung iba kasi na common, 2,000 mAh lang. So medyo mababa yun. At compared sa kanya, triple yung battery capacity niya mga ka-DIY. Tapos sa ilalim, ayun, meron nga akong nabanggit kanina, meron siyang USB output at saka meron ditong DC female output, input. So ano ba to? Para saan ba tong mga ka-DIY? 'Di ba meron siyang battery? Kapag nalobat na yung battery nito, hindi mo ta siya magagamit. Kagaya nung isang portable nga na 2,000 mAh lang, hindi mo na magagamit kasi wala na yung battery. Pero, dahil nga itong si iMars ay merong dual power input, eto, kung nakikita nyo yan, pwede nyo tong irekta ikabit sa ating sasakyan mga ka-DIY. Gagamit lang kayo nitong connector or adapter na to. So, ikakabit mo to, 12 volts, tapos ito, ikakabit mo na sa cigarette plug ng inyong kotse. So, magagamit mo na siya kahit nalobat yung battery, o, di ba? Another feature pala niyon ni iMars compared dun sa available sa market, walang ganitong option mga ka-DIY. So, napaka useful nun, 'di ba? Nalimutan mo i-charge, sabihin natin ginamit mo. So magagamit mo pa din basta meron kang 12 volts input kasi 12 volts 'to mga ka-DIY. Kung walang cigarette plug, ikabit mo sa 12 volts battery. Pwede rin 'yon mga ka-DIY, o 'di ba? Dual purpose or dual power yung option mo. Either battery or 12 volts direct mga ka-DIY diyan dito, yan. Tapos ito, pansinin niyo, meron ditong cooling fan, so intake to, tapos yung labas ng hangin dito sa gilid mga ka-DIY. Kasi kung mapapansin nyo, kung titingnan nyo mabuti, andito yung DC motor nya, tapos yung fan, and then andito yung piston, yan yung nagpapump ng hangin, high pressure, so umiinit, kaya meron dapat ventilation tsaka cooling siya mga ka-DIY. So butas yan, papasok yung hangin and then lalabas dito sa gilid para mapalamig yung motor at tsaka yung piston, o 'di ba? So ang astig, sobrang compact, sobrang ganda. Tapos siya nga pala sa package, kapag binili nyo to, ito yung mga kasama niya, may manual, meron pa siyang pouch, syempre para hindi masira or magasgas, para organize. Meron kang Type-C cable at saka adapter, halimbawa sa bola, kasi pwede nga siya sa bola, sa mga salbabida, mga ka-DIY, at saka Presta ata tong isa. So sa mga gulong ng bike. Tapos ito at saka yung hose. Sa sasakyan, ito lang naman yung kailangan mo mga ka-DIY. So ayun. Ngayon, testingin ko siya muna saglit. Ipakita ko lang sa salbabida. So ang kailangan ko ay ito. Tapos mamaya, i-try din natin sa sasakyan mga ka-DIY. So amazed na amazed ako sa gadget na to kasi first time ko lang nagkaroon ng ganito at napakagaling. Kasi dati, pag lumalambot yung gulong ng road bike ko, meron akong portable pump. Ginaganon ko pa, sobrang tagal. Tagaktak na yung pawis mo mga ka-DIY. Sobrang tagal bago mapump. Samantalang kapag may ganito ka, ilang minuto lang, ayos na. So ayan, isasalpak mo lang ng ganyan. So hindi na ako gagamit ng profile kasi nga wala naman sa profile to. Ay, pwede rin pala. Yung ating automatic nga pala siya namamatay kapag nag-standby ka mga ka-DIY. So long press lang. Isi-select ko yung ball pero hindi ko papatapusin sa 10 PSI kasi hindi naman 10 PSI itong salbabida eh. So select tayo ng mode. Pero kahit di ka mag-select nga eh. So, ayun, ilang segundo lang, oh. So, yung measurement natin is 3.5 PSI. Hindi ko ginamit yung preset, ha. In-start ko lang kagad and then in-stop ko kagad kasi matigas na, oh. Konti na lang puputok na yung ating salbabida, mga ka-DIY. So, saglit na saglit lang. So, kapag may family outing kayo, gamit na kagad ito. Ano ba to?
Ay, iba pa pala to, hindi pa tapos. Yung ibabaw pa lang to. Kaya pa lang nipis. Nasaan yung ilalim? Ito. Dalawa pala yung hanginan dito sa salbabida na to, mga ka-DIY. Isa pa. Kaya pala ang bilis, yung maliit pa lang yun. So, isa pa. So, ayan, lobong-lobo na kagad yung ating salbabida, mga ka-DIY. Yan. Ulitin ko nga, pasingawin ko and then palubuhin ko ulit yung medyo malayo kasi ang hirap makita eh. So, under 48 seconds, mga ka-DIY. So, 48 seconds, itong maliit na salbabida, napalobo na niya. So, ang astig, di ba? Ngayon, itry naman natin sa motor at saka sa kotse, mga ka-DIY. So, Mio to, pasingawin natin yung gulong. And then, ipump natin ngayon. Iset lang muna natin ng 20. Kasi hindi ko rin sigurado yung gulong na to. Sa office mate ko lang to. Isa-shoutout ko nga pala si Sir Resi. So shoutout Sir Resi. $13 lang pala. Kaso mababa nga pala to. Medyo malambot. So, ayun. Iset nga natin ng 20, mga ka-DIY. Nangangarera nga pala tong si Sir Resi, kaya 20 lang. Pangkarera daw yung motor niya sa may Buendia. Mag-hi na lang kayo pag nakita niyo siya. So, ayun, di ba? Kitang-kita niyo yung stop function niya. Nung na-hit natin yung 20 PSI, nag-i-stop na siya kaagad. Hindi ko na to nasubukan sa Revo namin at saka sa Jeep kasi nasa Taytay kasi yung mga yon. Nandito ako sa Makati, nag-uulan, hindi ako makaalis. Gawan ko na siguro ng follow-up video. I-upload ko next week para makita nyo na ginagamit ko siya sa sasakyan na 4 wheels. So, yun lang para sa video na to. Kung interested kayo sa portable pump na to, check nyo lang yung link sa video description. Sobrang sulit nito at saka worth it sa presyo niya, mga ka-DIY. So, please don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. Maraming salamat!